Pero ang isang 38-year church, inabot na personalitas dito sa outreach na isang church. Hindi ba natin mapalakpak ang mga purihan ng Diyos? Hallelujah. Sa Diyos na hindi nagbabago. Diyos na naghimala. Doon pa man, ngayon. Kasi hindi nagbabago ng parang tugunin na natin pala. Hallelujah! We worship God! Pinupuri ka na. Pinapasalamat sa iyo. Tuloy na ito, mga Ama. Awitan sa papurihan ng malapay na. Hallelujah! Hallelujah! Seated in majesty, you are the risen King. Praise the Lord. Hallelujah. Mga binabak kung ating isipin ang buong Pilipinas. Grabe ang kanilang pagsasakripisyo, kanilang inaalala